Manong, manggagamit ka. Paano mo sabi? Tutuputan takalantino, manggagamit ka. Nag-test nga ako para masigurado nyo. Pulya mo na ani, ipadagtisda ka. Kamapaga. A few inches later. Manong, anto may labay mong buke pagawa. Gusto ko kalbo, kaso na hindi marunong yung nagugupit. Agtuan ta. 2 hours later. Sampi ka ba simbayar mo eh? Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun. Ay, barkadam. Eh di makplasan niya puklistan. Paano mo nasabing mabilisan? Ay, ita na ini. Nakatulog na nga ako sa sobrang tagal, paano mo nasabing mabilisan? Ang papasnok ka. Eh hindi po. Puta brad, ganun kakayaman! So, aliwan si kay anaksak. Linawon tilabat ah. So, aliwan si kay anaksak. Eh paano ko naman aminin yun? Huwag kang nang ibabang itutuwa. Nasinungaling ako na ako yung sumaksak dahil nasasaktan na po ako. Tingnan mo. O yan, namamaga yung pa ako. Tingnan mo yung pusas ko. Ay, ito? Tingnan mo, ngayon lang yung niluluan. Itay book mo. Talimukor ka pa? Talimukor ka? At anay ni. Agdi asumpal. Suga-suga ni. Talimukor ka pa ni. So, Manay ni. Ang nasumpal subok to. An eternity later. Manong, gimamit ka balat. Gimamit ka. gumamit? Oo. Bakit mo ba ang tanongin? Dapat drug test mo na lang ako para masiguro mo. Una, ani, padragtisda ka. Agkamapaga. Hindi mo na makikita sa sariling pangangatawan ng tao, sa mukha ng tao. Puta brad, ganun kakayaman! Galila, pulya ng tilatan.